YouTube? Welcome to my YouTube channel. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakagawa ng video. So ngayong araw na to, ang gagawin natin ngayon ay ang tinatawag nating low drop fade pompador. So ito yung medyo mababa yung gilid niya na fade, tapos nakahawi yung pinakang itaas niya, bali konti-konti lang ang ibabawas natin. So sana matutunan nyo. So sa mga baguhan na bago pa lang nagugupit, sana makatulong sa inyo to. So simulan na natin. Ito ang ating natawag nating trimmer. So ito yung unang-una natin gagamitin. So ang unang-una natin gagawin, gagawa tayo ng guidelines na parang one finger lang dito sa pagitan dito. Baba lang natin siyang gagawin, yung pinakang guideline niya. So gamit ang ating trimmer. Ganito lang ang ating gagawin. So bali sundan nyo lang. So ganyan lang, mababa lang muna yung ating gagawin. Para makuha natin yung low drop fade. So ganyan lang guys ang ating gagawin. So napapansin nyo, medyo one finger lang yung ginawa natin dito sa pagitan nitong dalawang tabi. So ganyan natin yung unang gagawin. At pagkatapos nung kukuha tayo ng W mark, adjust natin yung level. So i-apply natin sa pagitan ng ginawa nating guideline. So yan sa tinuro natin. So doon natin i-apply itong ating clipper. Make sure na pantay natin siyang ihahabol iti-iti. So yun guys, napapansin nyo, meron pa siyang guhit yung ginawa nating guideline. So dumako naman tayo sa kabilang gilid. So ganun pa rin yung ating gagawin na i-adjust lang natin yung lever niya. So nakasagad adjust na lever. So ganun din ang ating gagawin. Tapos dito sa part na to, mga repa kong barbero, kumuha naman ako ng number 4, kumuha ako ng clipper na W mark brand 10. Ngayon ginamitan ko siya ng 0.5 na guard. So i-apply natin siya pataas. So after nang gamitan natin ng 0.5, kukuha naman tayo ng number 1 guard.
na gamit ang ating W Mark clipper. Number 1 girl. So ngayon mga repa kong barbero, ang gagawin natin ay kung paano natin tatanggalin yung ginawa nating guhit o yung pinakang guideline. So dito sa part na to, hinihila ko yung pinakang balat ng ating customer. Tinahatak ko siya pataas. Then pagkatapos na gagamitan ko ng ating clipper. So naka-adjust siya ng kaunti sa pinakang so dito hinihila ko yung balat ng customer para matanggal natin yung guhit na ginawa natin. So yun mga repa, napapansin nyo, natanggal na yung pinakang guhit dahil sa hinila natin pataas yung balat ng customer natin. So yun yung pinakang technique na ginagawa ko para matanggal natin yung guhit. So napapansin nyo, ayan mga repa kong barbero, unti-unti na natin natanggal yung guhit na ginawa natin kanina gamit ang ating trimmer. So sa parte ng video ito, gagawin naman natin pagkatapos natin magawa yung ating pagtanggal sa guideline na ginawa natin. So kumuha ako dito ng ating trimmer. So ang gagawin natin, gagawa na tayo ng headline up gamit ang ating trimmer. Kukortehan na natin siya na kung tinatawag natin na pa-devil cut kung tawagin dito sa amin sa Liliw. So yan, sa parting ito, kukortehan na natin yung mga kanyang
Yun, kukuha naman tayo ngayon ng labaha para ahitan naman natin yung parte na ginamit natin ng trimmer gamit ang ating labaha o razor. So pagkatapos na, gagamit tayo ng finish scissor dito sa gilid niya. Para matanggal natin yung kanto. Ganon din sa kabila. Kabilang side din, ganon din natin gagawin. So, gagamitan naman natin ngayon ang ating gunting o scissor para tanggalan naman natin yung konting natitira sa gilid. Gagamitan ko ngayon ng BARBERO hair pomade.
So yun, mga rep akong barbero, dyan na nagtatapos yung ating ginawang video. So salamat sa inyong panonood sa video yung ginawa ko ngayon. So sa mga bago pa lang, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video gagawin ko. So salamat sa inyo, God bless us all. Mga rep akong barbero.